idea kung kanino galing yung sorpresang ito para sa inyo? May idea kayo na kung kanino galing to? Di ba lang? Ayan, walang idea si nanay. So itong sorpresang ito para sa inyo nanay. Bali meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang din po para sa inyo. Ayan, medyo mahaba-haba po yung message natin. Maligayang bati po. Nagpapasalamat po ako dahil ikaw ang aking nanay na ibinigay ng Diyos sa amin. Maligayang kaarawan nay. Sana bigyan ka ng Diyos ng malusog at malakas na pangangatawan. Hiling ko po na sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng mahabang buhay para tayo ay mas matagal pa na magkakasama. Maraming salamat sa patuloy na pag-aalaga mo sa amin. Sa araw na ito, tayo ay mag-iwang. Pasensya na po sa katigasan ng aking ulo at madalas na pagsuway sa mga utos mo noon. Sa iyong kaarawan, ako ay nangangakong mabibigyan kita muli ng mga ngiti sa iyong mga labi at saya. Hindi ko man laging sinasabi, pero sa araw na ito, nais ko na malaman mo na mahal kita, nanay. Ikaw ang nagbibigay sa akin ng lakas at inspirasyon para makamit namin kung anong meron kami ngayon. Maaligayang kaarawan po, nanay, napakabuti mo. Sa araw na ito, hiling ko na ikaw ay magkaroon ng mabuting kalusugan. Salamat sa pag-aalaga. Maligayang kaarawan. Salamat sa buhay na iyong inialay sa amin. Nanay, tunay nga na dakila ang pagmamahal ng isang ina. Kapos man tayo sa mga material na bagay, tayo naman ay sagana sa pagmamahalang hindi kailanman matutumbasan ng kahit anong halaga ng pera. Ang ating pamilya ay masaya at puno ng kulay dahil sa iyo, Nay. Maraming salamat sa lahat, sa walang sawang paggabay at pagmamahal mo sa akin, sa kabila ng katigasan ng aking ulo at pagiging pasor. Mahal na mahal kita. Ikaw ang pinakamaganda, pinakamabait, at pinakamapagmahal na nanay sa buong universe. Maligayang kaalawan sa iyo, nanay. Hindi ko mararating ang kinalalagyan ko ngayon kung wala kayo. Maraming salamat sa pag-aaruga, pagmamahal, at walang sawang paggabay sa akin. Sana kahit papano ay masukulian ko ang pagmamahal mo. Muli, maligayang kaarawan sa iyo, nanay. Nagmamahal, Alex. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Irene Navarro. And Nay, meron po ba kayong message para kay Ma'am or Alex and sa mga anak niyo po? Alex, salamat na din pag-ibig mo sa regalo ka na. Salamat na nagpunta. Pinapagod mo sa anak-aatan mo. Okay lang po kay Nay. Palakpakan naman po natin si Nanay. Napaka-emotional po ni Nanay. And my request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan si Nanay ng happy birthday po. Ayan, sabay-sabay po natin kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman
po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan na, and may cake po tayo, and before we blow the candle night, make a wish na lang po muna tayo. Wish na lang po muna. Ayan, ayan. And once again, happy 70th birthday po sa inyo.